Sinabi mo na gusto mo rin ako, at ngayon gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko, at nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Kita. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero sa
FM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulders. No, don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been born for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Let's just kiss till we're naked, baby. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Dance. Versace on the floor. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. IFM ay aking best friend. Doktora, gaano pa po katagal ang aking buhay? Alam mo, Mang Kanor, meron ka na lamang 10. 10? Anong 10? 10 months? 10 years? Dok, sabihin mo sa akin. Sabihin mo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula.
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, Dugatan! Good morning! Sabado na naman. At tayong dalawa na naman ang magkakarinigan sa radyo. Kaya naman, Sunday everyone! Ngayong October 21, 2017 ng hashtag IFM Good Vibes! Kaya yung mga best friends nating beast mode, umagang-umaga, nako, chupi! Oo, dahil ang umagang ito, walang gagawin kung hindi pangitiin ka. Pasayahin ka. At higit sa lahat, iparamdam sa'yo na ang sarap magmahal. Ang sarap ngumiti. Programang walang ka-bitter. Samahan mo ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Ano ang ganap ngayon dyan sa inyo? Anong ginagawa ng mga best friends natin ngayon? Well, bukas na po ang ating text line 0949-614306. At the same time, bukas na rin po ang ating mga Facebook account. Ang Facebook account ng IFM Dagupan. At the same time, Facebook account ko po, Tita Ronnie. Kaya naman, kung gusto mo maki-rock and roll sa akin ngayong umagang ito, what are you waiting for? Come on over, baby! Samahan mo na ako all the way hanggang mamayang alas 10. Nako. Pag ikaw nasa labas ngayon ng inyong veranda, yayamanin, diba? Pag ikaw ngayon nasa labas ng iyong veranda, o kaya naman nasa terrace, o di kaya naman basta nasa labas ka lang talaga. Oo. Alam mo ba, best friend, mararamdaman mo na ang lamig ng panahon. Dahil ayon
ngayon sa Pag-asa, posibleng bago pumasok ang Nobyembre, mararamdaman na natin ang malamig na simoy ng hangin. Kaya naman sa lahat ng mga best friends nating naiinitan, huwag ka na mag-alala, be, dahil may solusyon na dyan. Nako, good news yun, diba? Kaya naman, best friend, wala na dahilan pa para ikaw ay sumimangot dahil nakakataba talaga ng puso ang bawat pangyayari. Sa lahat ng mga best friends natin gustong maki-hashtag IFM Good Vibes, alam mo na kung anong gagawin mo. Text line, Facebook, sagot mo na yan. At sagot ko na rin yan at mamaya babasahin ko yan. Uy, sa lahat pala ng mga best friends natin nag-aalmusal ngayon. What's the almusal today? What's that masarap na almusal? Maki-party kasama si Tita Ronnie. Mommy shark, mommy shark. Kaya naman yung mga may pasok sa eskwelahan, may pasok sa trabaho, galaw-galaw na kayo, be! Dahil ayokong malate kayo. Kaya pinatugtog ko na ang pambansang inaabangan tuwing umaga. Aside sa ang bunganga ni nanay at syempre ang malupit na kwentuhan sa IFM Good Vibes. Paborito sinasayaw ngayon, mapabata, matanda, may ngipin o wala, love life. Talagang hi nako, best friend, samahan mo ko, ha? Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandma shark, grandma shark, grandma shark, grandma shark. Grandpa shark, grandpa shark, grandpa shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. These presents don't really come for free.
Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? Else I'll shut him, but I got to love. Best friend. Oh! You buy me a thorn before you buy me a rose. I'm covered in dirt before I'm covered in gold. He's trying it on, yeah, he's ticking me off. Say what you want, but I won't ever be told. 'Cause I'm in love with a monster. Friends say I'm stupid and I'm out of my mind, but without you, boy, I'd be bored all the time. No, I don't really care for the same conversation. Got everything I need and I'd rather be chasing love with a monster. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in
down in Tribeca, right next to the Narrow, but I'll be hood forever. I'm the new Sinatra, and since I made it here, I can make it anywhere. Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem, all of my Dominicanos right there up on Broadway. Pulled me back to that McDonald's, took it to my stash spot, 560 State Street. Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down A Street, off-white Lexus, driving so slow, but BK is from Texas. Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie. Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my top, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five. Nigga, I be spiked out, I could trip a referee. Tell by my attitude that I most definitely from. Is blinding, girls need blinders, or they could step out of bounds quick. The sidelines is lined with casualties who sip the life casually, then gradually become worse. Don't fight the apple eve, caught up in the in crowd. Now you're in style, and in the winter gets cold, in vogue with your skin out. City of sin, it's a pity on a whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bust out. Everybody ride her, just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. And Jesus can't save you, life starts when the church in. Came here for school, graduated to the highlight. Ball players, rap stars, addicted to the limelight. Empty and May got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an ambient. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter, ha? Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia.
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bells will be ringing, the sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends who wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. And relations send salutations. Sure as the stars shine above. Oh, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. Tagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ng dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, nauhin man ng silid. Walang babantay sa'yo. Maging sino man sila,
sila. Sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. IFM ay aking best friend. Just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. As good as the day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay, I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. Shoulder, pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.
Sumabit ka sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, wala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. Tita Ronnie. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas mga kasama, umaga po ng Sabado. October 21, 2017. At tayo po ay live sa WRMN New York, USA. Live, pakiasado, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News. Panahon. Mga kasama, lagay muna ng panahon, asahan ang maulang weekend sa Visayas at Mindanao dahil pa rin sa Bagyong Paulo. Huling nakita ang sentro ng Bagyong Paulo sa layong 925 kilometers silangan po ng Pasco, Batanes. Lumakas pa ang taglay nitong hangin na umaabot sa 160 kilometers per hour malapit po sa gitna at pabuksong 195 kph. Kumikilos ito north-northeast sa bilis na 17 kph. Ayon sa Weather Bureau, sumama sa sirkulasyon po ng Typhoon Paulo ang low pressure area na huling namataan sa tibok ng Mindoro. Inaasahang lalakas pa ito pero mababa na pong tsansa na maglandfall sa limang panig ng bansa at maaring lumabas sa Philippine Area of Responsibility mamayang hating gabi o bukas po ng madaling araw. Ngayong araw, nakaka-apekto ito sa Mimaropa, Zamboanga Peninsula, halos buong Visayas po at Mindanao. Nakataas naman ang thunderstorm advisory sa Metro Manila kung saan mga kasama posibleng makaranas ng mga pag-ulan hanggang sa susunod na 3 oras. Mananatili din na mataas ang alon sa lahat ng baybayin sa bansa at delikado po pa rin pumalaot ang may maliliit na sasakyang pandagat. Sunrise 5:48 AM. Sunset naman mamayang alas 5:33 ng hapon. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Bago umalis sa Marawi City, pinarangalan muna ang mga sundalo ng 1st Infantry Battalion na kasama sa mga nakipaglaban po sa Mauti Terror Group. Pinangunahan ni Lieutenant General Carlito Galvez ng Western Mindanao Command ang pagbibigay ng Silver Cross Medal. Mas mataas ito sa Bronze Cross Medal na kanilang hiniling para sa kanilang unit. Silver Cross medal, that medal is higher than the Bronze Cross because this is more fitting for our soldiers. Sabi pa ni AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgar Arevalo, babalik na po ang mga naturang sundalo sa kanilang mga respective unit para makapagpahinga. Ayon naman kay Major General Danilo Pamonag, Chief ng Joint Task Force Marawi, kahit nabawasan ng 2 batalyon ay sapat pa rin naman ang 6 na batalyong nakakalat ngayon sa Marawi City. I'm also very happy because I know yung pag-alis ng unit na to ng 1st Infantry Battalion symbolizes na the conflict, the siege is almost over. Sina Lieutenant General Carlito Galvez ng Western Mindanao Command at Major General Danilo Pamonag, Chief ng Joint Task Force Marawi. Samantala mga kasama, kinumpirma po ng Armed Forces of the Philippines na naipadala na sa Federal Bureau of Investigation
ang nakuhang DNA sample sa mga labi ng mga napatay na teroristang lider na sina Isnilon Hapilon at Omar Maute. Ayon kay AFP Public Affairs Office Chief Marine Colonel Edgar Arevalo, nakuha na nila ang DNA samples bago pa man mailibing sina Hapilon at Maute alinsunod sa tradisyon ng mga Muslim. Ani agad itong ipinadala sa FBI para makumpirma ang identity ng mga napatay na terorista. Wala umanong ibinigay na time frame ang FBI kung kailan maipapadala ang resulta ng pagsusuri. Ang DNA comparison ay isa sa mga paraan para makuha ng informant ang pabuya kapalit po ng pagtuturo sa pinagtataguan ng dalawang terrorist leader. 10 milyong piso ang inilaang pabuya ng Pilipinas para sa ikadarakit ni Hapilon at 5 milyong pabuya para kay Omar Maute, habang 5 milyong dolyar naman sa panig ng Amerika. RMNU Nationwide, the sound of the nation. Isang Malaysian terrorist ang namumuno ngayon sa mga natitirang miyembro ng Maute ISIS group sa Marawi City. Ito ay matapos mapatay ng ang lider ng mga terorista na si Isnilon Hapilon at Omar Maute na nasundan pa ng pagkasawi sa operasyon ni Dr. Mahmoud Ahmad na financier ng grupo. Ayon kay AFP spokesman Major General Restituto Padilla, ang dayuhang terorista na si Amin Baku ay pumasok sa bansa noong 2010 sa pamamagitan ng Southern Backdoor. Meron pa po, may isang prominenteng commander dyan, si Commander Baku, kung di ako nagkakamali, na atin pang hinahanap at maaaring naging parte na ng mga ilang namatay noong mga naunang pagkakataon. So, yung grupong pinamumunuan niya ay isa sa mga nagpahayag ng kanilang allegiance sa Daesh noong araw at naging kasanib sa pwersa nitong mga Maute Brothers, pati ng grupo ni Hapilon, yung ASG component na nagpunta dyan. Sa ngayon, patuloy na nakikipagbabakan sa mga sundalo ang mga natitirang terorista sa 3 struktura sa Marawi. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Hanggang may martial law, The President is duty-bound not to compromise. Bangon ng Marawi. Bagaman naideklara ng Malaya ang Marawi City, sinabi ni AFP spokesman Major General Restituto Padilla, hindi pa rin maituturing na ligtas para sa mga residente na bumalik sa kanilang mga tahanan. I would like to reiterate that we are not allowing any residents from entering the inner parts of Marawi yet because of the many hazards that still remain and which we have continuously emphasized repeatedly as IEDs, booby traps, and unexploded ordnance. Si Presidential Spokesman Ernesto Abella at AFP Spokesman Major General Restituto Padilla. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, the sound of the nation. Report. DepEd po na nawagan na makiisa sa Brigada Eskwela sa Marawi. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Live Angel Ronquillo. Hinihikayat dyan ng Department of Education ang publiko na makiisa sa Brigada Eskwela sa Marawi City. Ito ay makarang ideklara ni Pangulong Rodrigo Duterte na malaya ng Marawi matapos ang mahigit sa 4 na buwan na makikipagbabakan ng tropa ng pamahalaan sa Maute ISIS Terror Group. Ayon kay Deputy Secretary Leonor Briones, sa oras na payagan na sila ng militar na pumasok sa Marawi, ay agad silang magsasagawa ng Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela ay ang pagtutulong-tulungan upang maisaayos muli ang mga paaralan para sa pagbubukas ng klase sa Marawi. Sa datos ng DepEd, sa kabuang 69 school sa Marawi, 20 dito ang sira o hindi na maaari pang magamit, kung kaya't kinakailangan aniya na kumpunihin at ayusin ang mga ari pang mapakinabangan ng mga eskwelahan. Mula nang sinabi ng DepEd na kinakailangan nila ng 2.3 billion pesos para sa repair ng mga local schools sa Marawi. Sa ngayon, 27,000 displaced Marawi children ang nakakalat sa buong bansa. Kasama mo sa DepEd, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala sa iba pa po mga balita, mga kasama,
Kinumpirma ni Senator Antonio Trillanes na nakipagkita siya sa ilang mataas na opisyal ng gobyerno ng Estados Unidos kabilang si Senator Marco Rubio. Ayon sa senador, gaya ng binanggit ni Rubio sa kanyang tweet, nag-usap sila tungkol sa pagpapaganda po ng relasyon ng Pilipinas at Amerika, korupsyon at sitwasyon ng karapatan pantao o human rights sa bansa. Maawang factual information o totoo lamang na impormasyon ang kanyang iprinisinta. Gini Trillanes, hindi maloloko ang Amerika lalo't alam din nila ang nangyayari sa Pilipinas. Alam nyo, wala naman akong kinukumbinsi, no? Kasi itong sila Senator Rubio, they're very much aware of what's happening in the country. Wala akong sasabihin doon na pwedeng magpabago ng impresyon nila. So sa aking paniniwala, alam nila yung nangyayari sa ating bansa. Tininaw din ni Trillanes na hindi niya tinangkang pigilan ang pagbisita ni US President Donald Trump sa bansa dahil planyado na ito at hindi na mapipigilan. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kongresista may babala po sa Pangulo bago magpasko. Ang kasama po sa balita, radyoman mula sa Kamara, Conde Bata. May babala si Ifugao Representative Teddy Bagilat sa Administrasyong Duterte sa pagsapit ng Pasko. Ayon kay Bagilat, asahan na anya ng Pangulo ang pagbaba ng trust at satisfaction ratings nito sa last quarter ng taon matapos lumabas sa survey ng Pulse Asia na nangunguna sa national concern ng mga Pilipino na sana'y resolbahin ay ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin na nasa 50%. Sinabi ni Bagilat na ngayong Pasko ay sunod-sunod na magtataasan ang mga basic goods and services, dulot na rin ang pagtaas ng demand. Kung hindi anya matutugunan ito ng pamahalaan ay tiyak na bababa naman ang ratings ng Pangulo. Bagamat kabilang pa rin sa national concern ng mga Pilipino ang paglaban sa krimen na nasa 36%, hindi pa rin may aalis na mas mataas ang pagnanais ng mga Pilipino sa dagdag na sahod na nasa 42% at trabaho na nasa 32%. Nasa 28% naman ang paglaban sa kahirapan, habang pinakamababa naman ang pag-amyenda sa konstitusyon na nasa 2% lamang. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. Tinanggi naman ng maintenance provider ng MRT3 na Buri o Busan Universal Rail Incorporated ang mga pahayag ng Department of Transportation na palpak po ang kanilang serbisyo. Sabi ni Buri Legal Counsel at spokesman Attorney Charles Mercado sa interview ng RMN, kaya nilang magpakita ng ebidensya kapag dumaan sa arbitration o sa korte ang kaso. Kasi ang kontrata naman namin hindi para gawing zero yung glitches. Ang trabaho namin sa kontrata, pag may lumabas na glitch, aayusin namin. Nagagawa naman namin po yun. Kasi tuwing umaga, nadideliver naman namin yung required number of trains. Dagdag pa ni Mercado noong 2016, 26 na po na mga bagon ang na-repair nila. Kaya tumaas ang bilang ng mga gumaganang bagon. Isa pa niya, di habang na mas maraming nakaranas na aberya ang publiko nung sumitomo pa ang maintenance provider ng MRT Line 3. Hindi pa kami yung service provider noon. Ang service provider pa lang noon, Sumitomo yata. Ang glitches na, 1,492. So, equivalent to 4 glitches a day. Every day. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ilang mga heavy equipment naman sinunog po ng mga armadong lalaki sa Butuan. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Butuan, Sasi Babara. Nilusog ng tinatayang mahigit kumulang sa 40 hinihinalang miyembro ng New People's Army ang isang quarry site sa Proxete, Barangay Bunbun, Butuan City at sinunog at nilagyan ng asin ang ilang mga heavy equipment na ginagamit sa quarry operation. Sinasabing ang quarry site ay pag-mga-ari sa negosyanteng si Ali Martinez, pero ang permittee raw nito ay si Attorney Hill Simbrano. Ayon kay Flor Blanco, President sa lugar na mga alas 10:30 kagabi, nakakita sila ng mga armado sa lugar na nakacamouflage. Sabi naman ni Marley Salado, caretaker sa quarry site, na ginising sila ng mga armado sa tinutuluyang banghouse. Saka sinunog ang mga heavy equipment gamit ang gasolina at ilan ay nilagyan na ng asin ang makina. Napag-alaman nga kagabi pa nangyari ang panunog pero mga halos mag-alas 5 na ngayong umaga.
Nakaresponde sa lugar ang mga otoridad at nadatna na lang ng mga pulis at sundalo ang nasusunog ng mga heavy equipment na kinabibilangan ng isang dump truck at 3 bako. Gikan diri sa RMN Butuan, inyong radyoman sa Sibabar Tatak RMN. At ruta mga kasama at mga lagda sa libing ni Cardinal Vidal inilabas na. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula RMN Cebu, Ken Galinea. Ipinalabas na ng Cebu Archdiocese ang rota at kung ano ang mga ipagbabawal sa araw ng libing ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ngayong Oktubre 26, araw ng Huwebes. Sa meeting na ginawa ng mga opisyal ng simbahan na pagkasunduan na magkakaroon ng maikling funeral procession na dadaluhan ng mga pari, mga opisyal ng simbahan at miyembro ng pamilya ni Cardinal Vidal bago ito ihatid sa kanyang huling himlayan sa Mausoleo ng Cebu Metropolitan Cathedral. Samantala, para sa seguridad sa libing, ipagbabawal ng simbahan ang pagdala at pagpapalipad ng mga lobo, paputok, mababasag na bote, inumin, backpack at bawal din ang selfie. Itatalaga ang mga police, emergency teams at iba pang magpapatupad ng peace and order sa libing ng yumaong kardinal. Kauban ng inyong radyoman sa Arimin Cebu, Ken Galinea, Tatak Arimin. Balita sa Ibayong Dagat. 30 po ang patay sa loob ng isang sa mosque matapos pong atakehin ng isang suicide bomber sa Kabul, Afghanistan. Nangyari ang pag-atake sa Imam Zaman Mosque sa kasagsagan po ng Muslim prayer. Sa report, pinaputukan muna ng sospek ang tao sa loob ng masjid bago pinasabog ang sarili. At yan mga kasamang kabuuan ng ating mga balita ngayong umaga ng Sabado, October 21, 2017. At gusto ko lang batiin ng happy birthday ang station manager ng RMN Zamboanga kay Manager Joel Zanzon ng maligayang kaarawan. Opo. Ito po inyong radyoman, Rod Marcelino. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. IFM ay aking best friend. Amiya, may sulike no ha? Makapukasaw lagi man message best, nakaarong. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs., Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select.
Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 7:23 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie. Nako, best friend! IFM Good Vibes kasama pa rin ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Kaya oras na para sagutin mo ang tanong natin na anong kakanin ang perfect ka-partner ng kape mo? Hashtag kakanin. Kwentuhan, sagot ko na yan. Kaya sagutin mo ang tanong natin. Anong kakanin ang perfect ka-partner ng coffee mo ngayon? IFM Vibes! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I might never be your knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. And I might never be the one who brings you flowers. But I can be the one tonight. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. But that don't mean that we can't live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. And baby, we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. IFM, I best friend.
may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang IFM. Oy pare, kamusta? Hoy, pare! Okay lang ako. Ikaw, pare. Okay naman ako pare. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, ano yun, pare? Ano mas malaga? Pera o asawa? Siyempre, pera. Bakit pare? Kasi ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interes. Ang asawa, habang tumatagal, nawawalan ka ng interes. Inuubos pa ang pera mo. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF.
Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Tita Ronnie! Sa lahat ng mga best friends nating bad mood. Naka, eto ang programa na dapat pinapakinggan mo para maging good vibes ang ngayong umaga. Nako, best friend, pakitext mo lang ako ha kung alam mo ang sagot dito. Anong kakanin ang perfect ka-partner ng kape mo? Ay sus, eto na, umpisahan na natin. Mapa-text line, mapa-Facebook, carry bam-bam na yan. Kaya eto na! Nako, eto, galing kay Mons Dr. Lera. Hello, Ate Mons! Good morning, best! Suman, best ka-partner ng kape. Lalong-lalo na kapag yung niluto sa gata, ay sarap. Tapos ulit, pinakuluan sa gata ulit, ay sarap. Nigel Soriano naman, for me, best, bibingka, suman, tupeg. Yan ang gusto kong kapartner ng kape ko. Masiba si Nigel. Daming ang bet na kakanina. Happy listening sa inyo ha, Ate Mons, Nigel, and of course, Aldroyan Zabala. Hello sa inyo mga best friends natin na talagang, walang, alam mo yan, walang pakundangan nakikinig ng IFM. Eto naman, hashtag IFM Good Vibes, Tita Ronnie, masarap na kakanin in Lubi. Perfect ka-partner ng kape, masarap. Galing kay Ate Rosaline. Thank you. Si Dance De Leon naman, Tita Ronnie, ayan, ang perfect ka-partner ng kape ay Bitso na may kasama pang palitaw at saka puchi-puchi. Ano yung puchi-puchi? Di ko alam yon. Ano yung puchi-puchi? Ang alam ko, buchi at saka yung pochi. Yung candy, pochi. Siguro masarap yung puchi-puchi, no? Dance De Leon ha, dalan mo ko dito niya na sa IFM ha. Hashtag Tita Ronnie, pabati naman si Aubrey May Magsino ng happy blessed birthday.
at sa kanyang MP5 na sina Nolly Castro, Gerald De Los Santos, Gerald Palisok, and Maybelline Cardenosa. It's me, Uno ng San Carlos City. Ano ang MP5? Social naman, kung maka-MP5, dinaig nyo ang MP3 namin Sosyal. Good morning, best friend. Breakfast po tayo. Ang ulam namin ngayon, tuyo, itlog at saka pansit canton. Pa-play naman ako ng kantang I Fall Over Again. Thank you, best friend. Galing kay Texter 8864. Hashtag IFM Good Vibes. Perfect ka, partner. Siguro suman na lang para dikit na dikit. Ipapakain ko sa kanya para dumikit siya ng dumikit sa akin, hindi sa iba. Hala, ano ibig sabihin nun? Thank God, it's Sabado. Kaya sa lahat ng mga best friends sa ating nakatutok sa IFM, may pasok man o wala, hanggang alas 10, makakasama mo ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Kaya sagutin na ang tanong natin, ano ang perfect ka-partner ng kakanin? Alam mo ba, best friend, yung kakanin na yan, 19 kopong-kopong pa yan na naging tradisyon na nating mga Pinoy. Actually, they considered this as a exotic food. Kasi may mga ibang klaseng kakanin na kakaiba nga naman. Kaya na-consider siya as exotic food at the same time isang native delicacies natin na mga Pinoy. Kaya kung proud ka dahil ikaw ay mahilig sa kakanin, sagutin mo na ang tanong natin para maging good vibes ang umaga. Dito lang sa IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight
FM ay aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Ansina yo quiere, mi favorito, tamo Begatel, todo cuerpo. Ansina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mira yo, pakilaya taase. Magamo vida yo sabe. Mujer, insiya conmigo. No sabe yo ansina, cosas se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bagat se tamo be. Ansina lang gale. Sige pa, uno pa, aseta bien vale. Ser de derecha junto. Ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve, mueve el cadera. Cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakibondo tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, yutay alto. No hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, ibig sabihin ng bitter, hindi ka manhid, hindi ka lang talaga makamove on. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M Extraordinary. Attention!
Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7:50 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life.
a vow. For better or for worse, I can't believe you let me down. But the proof's in the way it hurts. For months on end I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unavailable. Now sadly I know why. Your heart is unobtainable, even though God knows you can't find. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I have loved you for many years. Maybe I am just not enough. You've made me realize my deepest fear by lying and tearing us up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 and I don't know. I know I'm not the only one. IFM ay aking best friend. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts would take winds like a sparrow.